Drop us some money. Yung brown. Ayan yung ganyan. Ay, maghugas ka muna ng pinggan doon. Sige. Gusto ko. Medyo lang. Wala lang. Wow. Wala. Kaso, di siya pwede. That's all. Ikaw mag-open na eh. Hello? May plan ka na ako. Open mo yung hello, hello. Ay? Hindi, diyan ka lang. Ah, joke lang. Eh, ba't hindi malaki kinuha ko? Pero hindi matutulog. Ba yan?